What's up? Welcome back to my channel. It's me, Jay. So for today's vlog, tuturuan ko kayo kung yung aso sa labas. Sige, hintayin natin siya matapos. Yo, what's up? Welcome back to my channel. It's me, Jay. So for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng no-bake blueberry cheesecake. Yes, you heard it right. Technically, hindi natin kailangan to. What we need is one. So, if you are a kind of person na mahilig sa blueberry cheesecake at nabibitin ka sa isa, this video is really good for you. 739 pesos, makakagawa ka na ng maraming blueberry cheesecake. So, hanggang sa maumay ka, pwede. Magsawa ka, pwede. So, eto, hindi lang naman din para sa inyo. Para sa'yo, pwede mo rin siyang gawing pang regalo, pwede mong gawin yung pamilya mo, yung mga kaibigan mo, yung jowa mo, o kung sino mo yung gusto mong bigyan, pwede. Since it's February, month of love, yes, araw na gagawa tayo ng blueberry cheesecake without oven. So, paulit-ulit tayo doon. A few moments later. So, ito yung mga kailangan natin. Blueberry, 203 pesos. Sa All About Baking, meron na sa mga SM. So, chinek din kasi namin sa ibang supermarket. Nagkakosya ng 220 plus. So, mas makakalis ka kapag sa All About Baking ito binili. Then, dalawang pack ng Crush Graham. 36 pesos isang ganito. Kailangan natin dalawa. Cream cheese 152 isang ganito. Dalawa rin kailangan natin. Gelatin powder 12 pesos. All-purpose cream 58 pesos. And butter 55 pesos. And lemon 20 pesos, and granulated sugar, only 200 grams, so 15 pesos.
Meanwhile. So that's all for today's vlog. I hope na-enjoy mo tong video na to at may natutunan ka. So ano pang hinihintay mo? Subukan mo nang gawin to sa inyong bahay. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe me and hit the bell button para ma-notify ka sa mga upcoming videos na i-upload ko.